Welcome to another episode of JESSIEBOY MOTOVLOG. So mga brothers, pupunta kami ngayon sa secret base dito sa Caloocan. So tara, samahan niyo ako mga brothers. Let's go! So kasama ko si IC, Papa, tsaka yung baby boy namin. Balik tayo mga brother. Restaurant. Ciao. Base. Punta na mga ham. Naliligaw kami mga brothers. Ano nga, likod ng ano to? Ano to? Sa likod ng pure gold lang to banda. Pero hinahanapan natin mga brothers. Ayan ah. Ayan. Secret base. Yeah. Galing kami dun sa taas, dyan sa secret base. Sarado pa. Hindi namin alam kung anong oras magbubukas. Sayang kasi ano mo, sarap kasi kompleto sila. May burger, milk tea, fries, pasta, shake. Tanong si CIC kung anong oras magbubukas. Secret base, mag-open siya ng 12:30. So, napaaga kami. Antay-antay muna kami mga brothers. So, ito kami, Papa, si CIC, at saka si baby boy. Baby boy, hi. Hi, hello. Hello mga brothers. Sabi mo. Hello mga brothers. Lakasan mo. Hello mga brothers. Lakasan. Sigaw. Sige mo. Carbon copy mga brother. Hello mga brothers. Please subscribe. Subscribe. So antay-antay lang kami mga brothers kasi may isa kaming napili dun sa kabila kanina. Ano yun Han? Ano yun dapat punta natin? Ha? So pupunta sana kami dun sa kabila. Kiss, prop, and burger. So mga brothers, update na lang namin kayo pagka open na ng store. So, ciao! So mga brothers, open na. So, akit na tayo. Tara! Let's go! Ito tayo, may tugtog mga brothers. Makakakulit ako dito. Pakita ko lang sa inyo yung place na
Okay mga brothers, maraming salamat sa panonood. Please like, share, and subscribe. JESSIEBOY MOTOVLOG. And hit the bell button para ma-notify kayo sa susunod na mga videos natin. Know your limits, ride safe, always.